Hi foodies buddies! Welcome back to another mukbang or taste test. So, ayan. Meron ako ditong coffee. And, ayan. Tikman na natin yung ginawa natin na cinnamon rolls. Ayan. Sarap ng ating toppings. Ang ganda ng pagkaluto ng ating bread. Sarap ang coffee. Lasang-lasa mo talaga yung cinnamon sa loob. Yan naman ang sugar. Ang sarap niyang i-partner sa coffee. Ayan, kuha pa tayo ng isa. Ayan. Noon hindi ako mahilig ng cinnamon. Pero kalaunan parang nagugustuhan ko na siya. Kasi yung amoy niya, pero masarap naman pala. Ayan, soon pala guys, magiging ASMR na yung channel natin. So, abangan nyo yan. Yan. Gusto kong i-try mag-ASMR para rinig talaga yung kain natin. Yan. Di pa dumating yung ko, mic.
Ang sarap ng ang toppings. Ang ganda ng pagkaluto ng tinapay. Last na lang, last. Diba? Ito na lang tayo sa gilid. Para maliit. Ayan. Tamang-tama lang yung cinnamon sa loob and sugar. Kasi hindi siya overpowering. Bumagay lang siya sa ano natin, toppings. So, this recipe, I got it from Natasha's Kitchen. So, kung gusto nyo siyang i-try, yan, i-try nyo na. Ang sarap niya, guys. And basta i-follow nyo lang yung instructions natin. Bagay na bagay talaga siya sa kape. So, I guess that's it. Yan, ang dami kong nang nakain. Nag-ano pa ako kanina, nung pagkatapos maluto. So, I hope you will try this one. And, I guarantee you, ang sarap talaga. So, ito, kakainin pa to ng aming, ng anak ko, ng kasama namin dito sa bahay. Ayan. So, thank you so much, guys. I hope you like this video and share and subscribe to Foodies Cravings. And thank you for all the support to all the mukbangers out there, to all the LS fam, them blessed, and to all my members. Thank you so much for your support always sa Foodies Cravings. Ayan. I hope to see you in our next mukbang or taste test. Ayan. Thank you. Goodbye, Foodies Buddies!